yan, ha? Same shirt para ko. Please. Kita mo pala, mo yung pinagawa. Fiber. Okay, it does not absorb oil and pose airborne dirt. Okay, kaya IKEA din na lalo na sa mga footwears are meant to create Say hi, which Kareel. straighten them and form them into a thin web that is brought together. Matic and those. Yun sa mga pinaka-una ko talagang. Ano na sabi mo? Wala tang ano. Thank you sa cookies ni Bola. Lasa pang ano. Ay, anong lasa? Ang lasa? Oo. Gagi review nga eh. Ay, review. Ay, Ito pala yun. May lasang pagka-itlog. Ayun Okay namin. siya. Parang nadamihan ng itlog. Sabi niya, vanilla daw yun. Ang gano'n yung vanilla, ati lasang itlog. Ayun siya. Lasang itlog. Patuta. Ay, kita pala ako. Mabili na. Before I continue my plates, I'm gonna share what I bought at IKEA. Pinipilit na kasi ako ng girls ko, shout out kay Jamie and Jambi. Kasi hindi raw ako nagsasalita sa vlogs ko. Kaya ayun, sige na, ito na, mag-haul na ako, girlies. So, start tayo sa IKEA bag. Ay, hindi, manual. Start tayo sa nakuha ko sa Phil Construct, which is Waiian na parang ano tawag dito. So, let's call it Waiian the number 1 paint. Ayun na lang. Yeah. Kasi ito lang talaga yung kinuha ko sa Phil Construct. Hindi na kami gaano nag-ikot doon. Kasi ang pinunta ko talaga dun sa mall, yung IKEA. Layo ko kasi doon, guys. That's why, ayun, minsan lang ako pumunta sa IKEA. Pero kung pwede kong araw-arawin ko talaga siya.
And then, next, ang IKEA bag, of course. May ganito pala sila kaliit na bag. Noon ko lang nalaman. Kasi parang nung first time kong pumunta doon, first time namin pumunta doon, kukuha ko ng IKEA bag. Ayoko yung malaki nila kasi elongated siya. So, hindi siya maganda tingnan. And I don't think maganda rin siyang lagyan or gamitin as bag pag konti lang yung dala. Ito, maganda yung shape niya. Diba? Me like it. Okay, and then next kong nakuha is this ano tawag dito? Ano tawag dito? Nakalimutan ko. Hala, natanggal na siya. Magkaganyan yan. Magkaganto ba yun? Tapos, ayun, naalala ko na. Pot holder. Sorry guys, brain is not yet braining. Ayan, pot holder. Kasi yung pangit na nung ganito namin, mostly nang binili ko pang kusina. Hindi ko alam kung bakit. Di pa naman ako maglilive alone, diba? Wala pa ako sa living alone era. Kasi I'm still studying. And then next is this frame. Kasi, kasi gusto ko nang malagay sa frame itong painting ko. Ang tagal-tagal na ito sa akin. Favorite painting ko to, pero hindi ko siya mabila ng frame. Tapos, itong mabili ko, hindi siya kasya, guys. So, kailangan ko pang i-cut yung paper. And I'm thinking, no. And then, next item. This is for Raven. Yung ganito kong frother, kakasira lang. OMG. Sana pala, tama yung instinct ko na bumili na ako ng frother for me. So, ayun. Bibili na talaga ako ng frother. Ulit. And then, next item. Ay, ito pa pala, nakuha ko. Construct naman siya. Ay, ano ba to? Boysen din ata ito eh. O tama ako, boysen din siya. Ayan, boysen. Boysen din siya, guys. Maganda naman. And then next is the clock. Small clock. This is for the baby. And this is for me. Nagpabili siya. Sabi ko, sige, kuha ka lang. Mura lang talaga sa IKEA. And then last is this pot. Diba? Pang kusina na naman. Okay. Wala kasi kami gantong kaliit na pangluto. So, kumuha na ako. Ayun lang. Bye. O, ano si Angela? You say hi, guys. Uy, yung bola ko dyan, Hi guys! You're the people. For $2,000, but the kind I need costs $3 million. Happy birthday! Oh! Ayun na may tayo. Pinayan may tayo. 8. Wala sila ang bayad sa'yo. Tinay lang siya. What
Ay, buti! Ay, sorry! Ito na! Sa'yo dito lang, parang Sorry guys, hindi kasi... Hershey! Similarity. Affinity. Similarity. OMG! Yung kasundo. Hey guys! Hey guys! Pupunta kami ngayon sa event. And to be specific, Waiian's... Ano nga yun, Bi? Waiian's album launch party event. Ba't ba ako guys ng guys? Friends ko lang naman ang nanonood. Ano nga yung nanonood ko dito? So, before kami pumunta, syempre magme-makeup muna ako. Ay. So, first, lip liner from Ever Bilena ata. Basta yung kay Chris. Ang next pala is itong L'Oreal. And then, lastly, but not the leastly, ito, L'Oreal ulit. Favorite ko to. Yung eyelid na ano mo ito tawag dito eh. Basta ano, nire-rave siya dati ni Rai Velasco. Kung meron ako nung Suns na parang lip trick ba yun? Parang yung basta yung moisturizing na lipstick nila. Ayun, pang-apat ko yun sa lipstick na gagamitin ko for tonight's video. Pero wala pa ako. Di, Merry Christmas. Kunwari, walang naririnig. Okay, and then next is blush. Hindi ako pala blush, pero sige, for tonight's video at makikita ko ang aking idol for the first time ever. Eto, magbablush ako. I'm gonna use Sunny's, ang tawag dito, nakalimutan ko yung tawag nito. Ang tagal na kasi sa akin na ito. Sunny's Hello Air Blush. Send Gcash, nanalo pala ako sa sulay. Sendan niyo akong pantaya ha. Well, Thank you. nagmamayabang siya. Ano nga yun? O, diba? Yung mga ganito talaga nakakalimutan. Kanina nagagalit na to sa akin. Kasi ang tagal ko. Ngayon, nanggugulo na siya. Isasama ko yan. Bala ko. Sama niyan. Okay, and then last na gagawin ko sa aking face ay of course curl my lashes. Ito na dito, tapos na. Don't be irritated. Before kami pumunta sa sa event, punta pa kami Rapoy. So, bibili ako ng bag. Wala na akong magamit na maayos na bag. Ito na ba yun? Ano ba yun? Parang ang bilis ko. Okay, tapos na. Bye-bye. See you sa event. Hi vlogger. Yun. There's so slippery slope, we ain't gon' let it slide.
kasya-kasya pa sa Honda side. Ako na dito, yo, what? Some of y'all wrong, some of y'all dead, some of y'all angry. Robin, music video ng Pablo, directed by Josh Cesario. Hindi ba si kay Josh? Wala? Yeah, supposed to be. Anyways. Based on my book of face, look for 3 years straight. Still feel the pain, tears flew to the pen. There's some friends that I won't see again. Won't always be the main event. The world circle, di triangle. Tandaan mo to, pero okay na limutan. Sino ba naman ako sa iyong kalawaga na? Ito ako, patay pa rin. Ikaw, bigwil ay kung hinihiling. Napakataas sa butims, hindi ko na alam ang gagawin. Pero di na, bali na, kahit maging siya. Okay, lang basta, ikaw lagi. Make on my feet, then I speed on track. Let your boy tell it, I need no crack. Smack all the haters, they know no swag. They wanna be, but they cannot be. What can I say? I am a beast, and I gotta be. Get it like it's a feast, green gotta be pleased at least. Tell me you hate me cause you insecure. Acceptance is always a step to the cure. I'm sad, but gotta endure. All of the bullshit plus all of the war. Can't never had a time to grow up or blow up shit. Hit it many times till I get it fixed up. I think that's better than money. I think that's better than money. I think that's better than money. Kaya palang money. Pwede naman ako money. I just do it me, that's how I got paid. I don't do that copy, edit, paste. My shit straight from outer space. Humans are a mess, don't trust what they say. Wrote it, record it, let it play. If you pray, don't worry. If you worry, don't pray. Everybody on they paper chase. Break the bank and break the chains. Better have fun cause it's just a game. Been down, got up, I did it again. It don't matter how, what, why, who, when. Back down, X right, left right, R1 right now, up right again. Getting older, gripping the controller. So much on my shoulders, so drown slow. I'm in the corner, horns on the devil getting longer. Levels getting harder, gotta get stronger. Been through the struggle, I need a cuddle. Some people be the needle to my bubble. Vanilla in my heart, send a good. What's on your mind? If you got time, I'll teach you magic. What's on your mind? If you got time, I'll teach you magic. I can teach you if you like it. I can teach you if it's all these kids wanna be like me. Just be more than whatever's in your ID. Cause someday we all gotta die. The ocean will go to the sky. Pay the bills, use your gifts, don't forget to live life. Researchers keep Octavian psilocybin, the active ingredient in magic mushrooms. Hershey. Antay, ibisyo siya, ma'am. Ay, okay na. May pasok na, ma'am? Oo, pinasok na. Tapos, ay, okay, next na lang po kami. Mga ito po ba? Basta babalitan din mo mga. Yun. Mamaya ulit. There's just a shit ton of leaves, basically. Use the right two lanes in 500 meters. Turn left. Ay. Hey guys. Mag-hey guys ka na, Bi. Hoy! Hoy kayo sa akin. Whole time. O, dali. Ano binili mo? Share mo na. Ito. Inarbor ko na to, pero Hoy, babalik ko hindi. kasi galit siya. Okay. Good job. Uy! Ito, Uniqlo. Dating XL, ngayon small na lang. 3/4 na on the way. Tatlo yun, diba? Share mo yung iba. Wag na, magtutupi pa ako eh. Kayo magtutupi nito, ako naman, di ba? O, ano pa? Anong binili mo kila tita? Shout out to my father Ipakita mo. and mother. Sila na muna makakita bago kayo.
Yes? You get the tissue? Okay. Here. Get 2. One more. Or let's get tissue. Dali mo. Wala. Ano daw? Si Santa bibigyan daw siya present. Para buti si Santa. So pretty. Bring BBM, bring... Parang pwede na eh. Nasubo ko. Sige. Tita, Pasko! Halika! Kailan mo? Saan yung battery Hi, vlog! Isa doon mali! Show nyo ah. Ubusik ko na lang naman ito. Hershey.